Hello mga Oragon. Maghahanap kami ng makakainan daw sabi ni Pusing. Pizza daw, pizza na may mga hot. Yung pizza na mainit, Pizza Hut. Ayun guys, dito kami sa Pizza Hut. Hoy, nahingi ng tawakal na. Alright mga Oragon. Ayan, meron. Ayan o. Dito kami sa Pizza Hut sa Sari Branch ng Jeddah, Saudi Arabia. So ayun guys, na-order na ng pagkain si Bossing, si manager. Luwag dito ah. Maluwag. Pizza. Yeah. What is 9 there? Pizza? Now only 7 up, Alpha 7 up. Hello guys, mga Oragon. Tanungin ko lang kayo kung anong kailangan nyo. Baka kailangan nyo to. Ayan o. All you need is love. Right. Sana all. Ayan o. Pizza is magic. Magic pizza. Chili pa, chili. Dumating na yung unang order. Puro hot sauce. May Tapos, chili ano pa? magsutok ka na kami. Chili powder. Yun o. Saksakan mo. Magsaksak. Yung sawa ka, gutom ka tayo. Alright, mga Oragon, guys. Kakain na kami ng kutsilyo. Chili na muna. Kutsilyo tinidor lang muna. Ayun. Shout out sa mga Alcomra boys, Alcomra team. Dito muna kami sa Sari. Naimbitahan kami dito maglaro. Mayroong dito import. Mga importo ng Sari. Sari team. Yan. Wasak-wasak na guys. Ayan, wasak-wasak. Kakain muna kami ng mahabang pizza daw. Antay lang namin yung order, oh. Alright. Guys, ito na yung order na pizza. Ayan, oh. Balik ka doon. Yun, oh. Wow. So, ito na. Kakain muna bago maglalaro. Kain tayo mga Oragon.
Guys, dito, hindi ko kaya mabusin. Kaya dadalhin namin doon sa court. Pagkatapos ng laro, kain na naman. With avocado. Tapos na kami kumain guys, mga uragon. Pupunta na kami sa court at nando na yung mga tropa, nag-aantay. Yeah. Ayan na, may take-out na guys. Ayan, tinake out yung ano. Hindi kaya ubusin. Mamaya ulit pagka tapos ng game. Gutom na naman. Si Umar, hindi po yan. Pasok. Hindi kasama si Umar ah. Wala si Umar. Umar na MVP. Si Omar the Flying A.